Magandang araw mga kabayan, nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Franz Castro, umepal at kupal na talaga. Sinabi ba naman na kailangan na daw ng bagong DepEd Secretary? Sinong papalit? Ikaw? Wala ka na ata sa tamang pag-iisip, prepa. Kailangan mo na atang magpakonsulta alam kasi nitong teroristang ito na isa sa may pinakamalaking budget ang edukasyon sumusunod lang sa budget ng ating mga sundalo at kapulisan. Alam talaga kung saan makakakupit ng malaki ah, mas malaki ang magbibigay sa mga kasama niyang CPPNPA. Kahit naman anong gawin mong ungas ka, wala nang maniniwala sa iyo. Wala ka nang maluloko. Mga kasabwat mong terorista, sumuko na. Wala ka nang kasama. Bakit hindi ka na rin sumuko? Para sa buong impormasyon, panoorin ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Ang isyo ngang ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, naging member ng ACT halos lahat ng mga guro dito sa Davao na automatic kalta sa sweldo ang monthly dues. Pero noong nalaman na infiltrated na pala ang DepEd dito sa Davao City Division, pinatanggal ang pagsakop nila sa naturang grupo dapat maisulat sa ating saligang batas na kailanman di papayagan ang komunismo terorismo sa ating bansa. At sabi din ng isang netizen, kahit na anong paninira ang gawin ninyo laban kay Vice President Inday Sara, lalo siyang mamahalin ng matitino nating kababayan. At kahit kailan, hindi kami makikinig sa mga alagad ng kasamaan. Nakalimutan nyo na ba na kahit kailan, di nananaig o nananalo ang kasamaan sa kabutihan? At sabi din ng isang netizen, si Sara pinaka the best sa Department of Education para mamonitor ang mga aktivista na mga students malaman kung sino mga connected sa si NPA. Kaya gusto nila maalis kasi balakid si Sara sa mga plano nila. <laughs> ah, palit na. Pinalitan na pala. Hindi na pala si PBBM. Sorry po. Ah, uh, salamat po sa mga nag-correct. Hindi na po si PBBM ang uh, Department of Agriculture. Pasensya na po kayo. <laughs> Patawa talaga. Okay, punta na po tayo sa iba. Ito po pinagmamalaki po nila ito lahat ah. Uh, nagugulat po ako. Ito muna. Ito si Teyatan. Hindi ko alam may ano may ano yung lagi ko po nakikita to. Hindi ko po alam kung ano pa papel niya, no? Ni teyatan. Lagi ko pong nakikita yan, naririnig yung pangalan. Ah, uh, masyadong yung antas ng tingin sa sarili. Ito po ang sinabi nung Teyatan. Pakinggan nyo po at magugulat kayo. Kung gaano po kataasan ang tingin nito sa sarili. Okay. Generally, pleased with President Marcos Jr.'s performance in 2023. O. Oh. Siya raw po ay uh, generally na pleased po siya sa performance ni Pangulong, Pangulong uh, Marcos noong 2023. Tanong ka lang, eh sino ka ba naman? Bakit ka na ikaw ang maplis? Hindi niyo po ba napupuna? Yun mga pumupuri po kay, kay Martin, panay mga congressman. Ngayon, itong pumupuri naman kay PBBM, panay mga tauhan niya. Hindi po ba? <laughs> May <halak. laughs> Hindi po ba mas maganda na survey, di ba? O kaya mga mamamayan yung pumupuri o kaya mga grupo man lang, hindi na yung mismo mga tauhan yung pumupuri sa inyo. Masyado. Alam nga naman, hindi mo purihin yung... Ewan ko kung kung yan po ay tauhan ba ng pamahalaan o hindi. Hindi ko po maintindihan. Lagi pong mga, mga tagapagtanggol po yan. Okay. Punta na po tayo rito sa ano. Ah. Dito po sa pinagmamalaki ngayon, nako, baha po ngayon. Media, ah, bilib na bilib ako sa media ngayon. Sa totoo lang po, puri kapuri-puri po sa buong media ngayon ang ang uh, administrasyon ni Pangulong Marcos. Nakakabilib 'no? Nakakabilib sana sana kayo nung panahon ni Duterte, ganyan din kayo mamuri. Eto <laughs> po, basahin po natin itong uh, papuri. Hindi na po balita eh. Papuri na po eh. Pumalo sa 4.019 trillion ang kabuang halaga ng nalikom na investment ni President Bongbong Marcos sa kanyang mga foreign trips ngayong taon ayon sa Department of Trade and Industry. Ang laki, no? 4.019 trillion. Aba, okay pala yung foreign trips ni Pangulong Marcos. Ang laki po pala nang naipapasok niya. Kasi kita nyo, News 5 to, ha? pumalo sa 4.19 trillion ang kabuang halaga ng nalikom na investment ang linaw, nalikom na investment. Trillion, trillion. Sulit ang pagbabiyahin ni Pangulong Marcos. Pero pag binaba mo po, ito <laughs> po yung sasabihin. Kabilang dito, ang 14 billion investment pledges na inuwi ni Pangulong. Ha? Pledges lang pala? Ha? pagdalo sa ASEAN Japan Commemorative Summit at 37.2 billion sa ASEAN sa APEC. Ang ilang pang investment pledges ay may kinalaman sa sektor ng telecommunication, artificial intelligence, manufacturing, health services, health sciences and services at energy na may signed agreement at clear financial value. Pledges lang po pala. <laughs> Kasi nalilito po kayo eh. No? Pero sa aktual, pledges pa lang po pala yung pinagmamalaki nyo. Yan po ang problema sa pamalaan sa kawalan ng may pagmamalaki na nagawa. Panay pledges, panay yung pangako, yung 20 pesos na bigas na ipagmalaki na wala pa po tapos pag na nagkasitan pa paano gagawin ay ano lang naman 'yan pangarap lang naman 'yan no ito na naman po nakakapag-uwi ng 14 trillion yung pala pledges lang po pledges pa lang hindi pa po katuparan hindi ko po alam kung ilan po ang uh, ang uh, pera na dyan o ilan po yung uh, katotohanan na No? Katotohanan. O oh, ilan yung pledges pa lang? Okay. Magkaiba po yung pledges pa lang, eh, no? Kaya yan po yung mga reaksyon. Sabi po ng mga tao, be an honest and media because you're giving the public a wrong notions in your reports. It's not investment when it's mere promise or pledges to invest. They're not yet investments, mere pledges, sabi po ng mga netizens. Pledges is nothing more than a piece of paper. Alam po ninyo. Dilaw na dilaw po eh. 'yung bawiin na lang sa mga bawiin na lang sa promotion. <laughs> Alam niyo 'yun. Bawiin na lang sa uh, baka hindi nila mahalata mahahalata po ng mga tao. <laughs> Hindi po po pwedeng sabihin ninyo na nalikom na yan, complete pa lang. O eto po, report ng Banko Sentral, baka magulat po kayo. Eto po, totoo po to. Report na to eh. Ano po pagkakaiba ng report at pledges? Report, meron na pong resibo. Noon December 11. Hindi po 'to binabalita eh. No? December 11. Foreign direct investment that flowed. Ano po ang katotohanan sa foreign direct investment natin? Pasensya na po kayo ha. Ganito po kasi sila magpresent. Tandaan po ninyo, pag nakakalito yung presentation, may mga parang tinatago kay, no? Ito po, ang simple lang naman po eh kung magre-report ka talaga. Ito ang pera na uh, pumasok sa bansa natin. Ito ay uh, nakapagpatayo na ng uh, ng Ganito po kung sim simple lang ha. Ito pumasok to nakapagtayo ang uh, ng pabrika, no? uh, nagkakahalaga yan ng 100 billion na kapag ng pabrika sa Laguna. Ganun po yung mga pledges. O kaya uh, 100 billion pesos pinasok sa Central Bank. Alam mo kung saan eh. Pero yung wholesale, 4 trillion. Okay. At uh, tignan pa po natin kung paano po nila nire-report yan. Malilito talaga kayo eh. Kaya kung hindi kayo ekonomista o kung wala kayong balak alamin ng katotohanan, nakakalito po talaga. Mapapawaw ka talaga. Oh, anyayabang pa eh, talagang ano eh, talagang nagmamalaki pa eh. Ito po ang sinabi, no? Nitong isa na to. Nagyabang pa siya eh. Oh. <laughs> FYI, sabi niya. DTI reports 4 trillion consolidated process investment resulting from PBBM's foreign trips. Ito po galing po sa 3 DTI ito. No? Ganito po sila mag-report. Akala mo talaga, bubugbugin ka ng mga numero. No? Akala mo, ang dami-dami pumasok sa atin. Okay. 205.53 million or 11.3 billion business investment promotion agency registered with operation. 983 US dollars uh, 0.21 million 54.75 billion 282.8 billion IPA registration in progress reparation 544 billion 1.588 trillion signed memorandum of understanding letter yan po yung ito po yung kabuuan ng 4.3 trillion mga signed agreement, signed understanding, confirmed investment not covered by MOUs, LOUs, pipeline project realize realized, etc., etc. okay. Binubugbog po tayo ng numero, kaya tatanggapin na lang natin ay ang daming pumapasok sa Pilipinas. Pero pag sinuri mo po sila, 91% ayon po sa kay uh, sa isang ekonomista na Dilawan. <laughs> Ginamit na lang natin yung uh, ekonomista Dilawan. 95% ay 91% ay panay pledges pa lang, hindi pa po pera, no? Yan po ang katotohanan. Okay. Pero ito po, ito po totoo na to kasi report na po to ng BSP. So, ibig sabihin, kung nire-report po nila na trilyon-trilyon yung pumasok ngayon taon, ibig sabihin, dapat tumaas tayo. Kasi gano'n, ano po ang uh, basa ninyo pag ganyan po ang report? Aba, tumaas yung foreign investment, tumaas yung foreign direct investment. Pero ayon po sa report naman ng uh, Banko Sentral, eto po yung report ng Banko Sentral eh. Sabi po ng uh, Bangko Sentral ng Pilipinas kung magkano po yung uh, ibinaba bumababa po yung ating uh, investment dito sa Pilipinas foreign direct investment by 42.2% ngayong taon o hanggang dyan sa third, third quarter pa lang. Kasi hindi pa tapos yung taon. Eh. So, paano nyo po i-reconcile? Sino po yung mas tama? Yung Banko Sentral ng Pilipinas? O yung DTI? Ayan po, sabi o, uh, Foreign direct investment that flowed in the Philippines declined. Di ba ang ibig sabihin ng decline bumaba? Declined 42.2%. Okay. Year on year in September to reach 422 million. Huwag na po nating ano no kasi nakakahilo po yung mga numero, hindi po ako ekonomista. Yung sinasabi nilang pumasok na trilyon, pag binasa mo yung balita sa baba kasama pa pala yung mga pledges. Pero ang katotohanan no bumaba po yung foreign direct investment hindi po natin to sinilip. Hindi po natin to sinilip kasi gusto nating siraan yung gobyerno. Hindi po. Ipinagmamalaki e, nila eh. Alam niyo ibig ko sabihin, pinagmamalaki nyo na trilyon-trilyon yung pumasok. Naturalmente, aalamin namin. Magkano ba talaga yung direktang pumasok? Ito po ay... Uh, noong December 11, report ng BSP. Nabawasan po tayo, declined, bumaba ng 42, halos kalahati ang binaba mula 2022. Kung titignan nyo pa yung 2021, mas mataas pa po. Yun po ang pinakamataas sa foreign direct investment. Eh. Mas mataas pa po yung pasok nung panahon pa po ni Pangulong Duterte. So ibig sabihin, yung pinagmamalaki ninyo na kaya ikot ng ikot, nakalikom ng mga foreign investors, si Pangulong Duterte hindi po umiikot, nasa Pilipinas lang, nagtatrabaho po bilang presidente sa Pilipinas, mas malaki pa yung pumapasok na pera kay Pangulong Duterte kaysa sa president na hindi gaanong umiikot sa buong mundo, ibig sabihin hindi tayo ganong naggumagastos. Sa pagkaunawa ko lang po to, ha, hindi po ako ekonomista. Sinasabi ko lang po sa inyo. Report po to ng BSP. Kasi po malalaman ng BSP kung magkano yung pumapasok na foreign direct investment. Bumaba po ng halos kalahati mula noong 2022 papunta ng 2023. E eh, paano pa yung 2021? Nung full. Kasi 2022, hati na si BBM at si Duterte. Bumaba na po tayo noong 2022 Pagpasok pa lang ni BBM, bumaba na yung pumapasok na foreign investment eh. Yan po ang katotohanan. No? Report din po yan ng Banko Sentral. Hindi po, ay, hindi po tayo naninira. Nasyak lang tayo. Bakit yung pinagmamalaki? Samantalang kababasa ko lang ng report ng Bangko Sentral na bumaba yung pumapasok na foreign investment sa atin. Pero sa report ninyo, parang ang daming pumapasok dahil sa pagbabiyahe ni Pangulong Marcos. Yun po yun. Kasi mahilig kayong mahilig kayong siraan yung mga Duterte. Kaya pinapakita po namin sa inyo sa aktual. Ano po ba yung mas magandang aktual? Yung kasama pa yung mga ah uh, anong tawag dyan? Kasama pa ba yung mga uh, pledges? O etong aktual mismo mula sa Banko Sentral. Banko Sentral na po yan. Pera na po yan. Pwede nyo po makita yan, yung sa Banko Sentral. I-search nyo lang po. Baka sabihin nyo, nan ko. Nariyan lang po yan. Ayan o. Kita po natin yan lahat. Okay. Balik, balik po tayo rito. ah uh, so sa tweet, yung mismong pinagmamalaki nila na isa sa mga pangunahing uh, kumbaga yung nagawa dahil sa pagbab pagbabiyahe po ang ginawa ni Pangulong Marcos eh, di ba? Yung report mismo nila na naka, na ang daming pumasok na investment eh questionable. Eh. Kasi sinasabi niyo na trillion-trillion ang pumapasok pero sinasabi ng Central Bank na bumababa yung pumapasok na investment kumpara sa dati. So ibig sabihin, yung Pangulo na hindi bumabiyahe, mas malaki pa yung pumapasok na investment kaysa sa pangulo na biyahe ng biyahe. <laughs> yan po ang realidad. Maaring ipaliwanag po yan ng mga ekonomista, pero yan po yung raw data o raw. Yung ibig sabihin yung yung pera, pera absence nung pagsusuri ng mga ekonomista, eh yan po yun. Okay. Ah, uh, balikan po natin kung paano po nila uh, ginagawa ngayon yung paninira unti-unti sa mga Duterte. Nakakasyak po, no? Kasi alam po ninyo, no? Sinisiraan niyo na yung mga Duterte diyan sa pati yung sa pirma ng PMA, pinagbibintangan niyo yung mga pumirma sa PMA na eto yung destabilization, di ba? Galing sa mga Duterte. Eto pa po isa, no? sinisimplihan na po nila yung war on drugs ni Pangulong Duterte, unti-unti na po nilang tinitira ng pasimple. Okay. Yung war on drugs na nagpasikat kay Pangulong Duterte, bukod sa paninira ng dilawan na yung ICC, para po, para po siguro ma, ma ano nila, ma, ma justify nila yung pagpapapasok ng ICC. Eh kaya na po nila i-justify, eh. di ba? Ito po, ganito po simpleng sinisiraan yung hindi po nila sinasabing direkta na masama yung war on drugs ni Pangulong Duterte pero ganito po nila pasimpleng sinisiraan. Ito po, oh, sabi ni ano, ni ni Teyatan. Ayun po yung mga basta lagi niyo po maririnig yan, mga tagapagtanggol yan Pwede bang malaman kung ilan na namatay sa EJK under BBM's brand of war on drugs? At bakit hindi pinatawag ang suspected drug personalities at hinarap sa national TV para pagpiestahan? Nang <coughs> taong bayan, bakit puro ares lang? Bakit walang pinatay dahil nanlaban? I'm pretty sure the number of drug-free barangays barangays mainly due to Duterte's efforts. Ang tanong ko ay yung mga namatay dahil ng laban at kahit hindi pa nilitis judges na patay na ng laban, syempre the dead cannot defend themselves. Legit question toha, ha, Need ng stats from PDEA, top stories, <coughs> PCO government page. To be fair, para makriticize ko si BBM ng human rights violations. Tignan nyo. Simple lang po, mang yung teyatan. Ewan ko, parang Duterte supporter to nung araw eh. Bakit mo titirahin ngayon? Hindi mo tinira nung panahon ni si Pangulong Duterte. Pwede bang malaman kung ilan na namatay sa AJK under BBM's brand of war on drugs? <coughs> Napaka-unfair po niyan kay Pangulong Duterte. No? na hahanapan nyo na bakit ang ang gusto niyang palabasin pwede naman palang magwar on drugs kahit walang namamatay di ba? Dami ring aresto. Ito pinakita po nila, oh. The numbers of National Anti-Drug Campaign. 'Yan. Ito nakolekta raw, 30.39 billion. Total number of arrests, 4937. Drug cleared barangay, 27,000. Drug affected, 7,500. Total number of arrested, 72,676. Grabe, no? <laughs> Tinatanong niya, ilan daw na matay na sa war on drugs ni PBBM? Alam niyo sa totoo lang, yung mga tao, no? yung mga nasa komunidad yung mga bumilib kay Pangulong Duterte hindi po kami naghanap ng numero ng mga panahon na nanunungkulan si Pangulong Duterte Sabi ko nga sa inyo ang mga uh, proyekto ni Pangulong Duterte nakikita nararamdaman naaamoy hindi mo kinakailangang Maghanapan tayo ng numero. Yung tao mismo ang nakaramdam. No? Coming from sa mga nakinabang. Sabihin na natin sa mga supporters na nakinabang ng panunungkulan ni Pangulong Duterte. Yan, kayong mga Marcos, direkta ko nang sasabihin, ito kayo ang direktang nakinabang sa magandang panunungkulan ni Pangulong Duterte. Ngayon, iinsultuhin nyo ilan na namatay? Wala. Pwedeng wala. Di ba? Pwedeng wala. Ang tanong, meron pa ba? <laughs> meron pa bang war on drugs? Grabe, no? Yung mga supporter ng direkt tang na kinabang sa mga proyekto ni Pangulong Duterte. Naging Pangulo dahil sa sa mga Duterte. Sila pa yung anlalakas. Ano? Dilaw na dilaw talaga. No? Ito lang po pakiusap ko sa inyong lahat. Si Pangulong Duterte, wala po kami pakialam kay Pinoy. Hindi, hindi po namin siniraan si Pinoy na minsan-minsan naalala namin si Pinoy dahil Nakakatuwa eh. Pero hindi po namin minamayat-maya na sinisiraan si Pinoy. Busy po kami, natatandaan ko, buwat nung naupo si Pangulong Duterte, busy kami sa bumabanat sa mga naninira na kay Pangulong Duterte. Alam niyo kung bakit dilawan, nagiging dilawan na kayo sa pananaw namin? Sa absence nang inyong maipagmamalaking proyekto, panay-paninira na lang sa mga Duterte ang kaya nyo. Si Pangulong Duterte, mayat maya nanawa kami. mayat maya naroon siya sa merong uh, inauguration, merong ribbon cutting, mayat maya merong nakikleared na barangay na drug, drug cleared. Mayat-maya, meron pong sang katutak po ang nagawa ni Pangulong Duterte. Wala po kami time na uh, siraan pa si Pinoy. Ano pa ipansisira mo kay Pinoy? Ipagmalaki lang namin yung mga ginagawa at nagagawa ni Pangulong Duterte. Alam niyo po kung bakit pa na yung paninira niyo samantalang kayo ang nakaupo? Kayong mga supporter ni BBM pa. Alam niyo po ba kung bakit pa pa rin ang paninira niyo sa dating administrasyon. na Kesyo pro China, na-kesyo uh, masama yung war on drugs, na Kesyo. Ganun talaga yung tendency ya, ng walang traba, walang proyekto, walang nagagampanan. Siraan mo yung sinundan mong pamahalaan para magmukha kang an ang galing-galing ng administrasyon mo. Hindi po namin 'yan hindi po namin 'yan na, hindi po namin kinailangan 'yan. Na manira ng dating administrasyon kasi sawang-sawa kami sa hindi nga namin maalala sa sobrang dami. Hindi mo masasabi yung iba't ibang proyekto ni Pangulong Duterte. Ganon talaga yung tendency ng mga, ang mga dilawan to ah. Bahala na kayo kung masasaktan kayo. Sa kasaysayan namin sa Dilawan, may dalawang Aquino. Si Aquino, Cory, wala halos na gawa, pero nakasurvive siya dahil sinisiraan niya lang yung dating Pangulo. Eh 20 years kasing uh, winasak ni Pangulong Marcos yung Pilipinas eh. Hirap na hirap talaga tayo. Sa tulong ng media, sa tulong ng mga oligarko, tinanggap yan. Ito po, si Pinoy ganun din. Pinasama lang ng pinasama. Ngayon, papasamain nyo lang ng papasamain si Pangulong Duterte at ang mga Duterte, okay na? Pagpapatunay lang po yan, kayo na po ang magpasya. Wala ba kayo may pagmalaki na ginagawa? Kinakailangan nyo pansiraan yung mga Duterte? Pati yung war on drugs. Eh, ayaw nyo pala sa war on drugs. Ayaw nyo pala sa friends to all, enemies to none. Ayaw nyo pala sa NTFL ka. Ayaw nyo palang matapos yung problema natin sa insurgency. Ayaw nyo pala sa lahat. Gusto nyo pala ng ICC. Bakit kayo pumunta sa Davao, nakiusap kayo na maging makipag-unitim kayo kay Sarah Duterte? Kung ayaw nyo naman pala in the first place lahat ng ginawa ng mga Duterte, nilihim ba yan? Yung war on drugs po ba ay nilihim ng mga Duterte sa inyo? Yan po bang build, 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 nilihim po ba yan? Yan po bang pag-alis natin sa ICC, nilihim po ba yan? Hindi po lihim yan. Ayaw nyo pala sa lahat ng yan. <laughs> ayaw nyo pala nung ayaw na ni Duterte na makapagpistok. Bakit kayo pumunta sa dabaw para ligawan si Sarah Duterte? biglang pasasamain nyo na lang ngayon lahat. Sana napanood nyo video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan. Do not let your thoughts left unspoken. A citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga saloobin mga kabayan. Siyempre, Huwag nyo din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan magiwan ng like. Hanggang sa muli!